Sino maghalo-halo? Lahat tayo. Tawagin mo si nanay. Why, ito binignit. Uy, sabay. Gawa kami ng bilo-bilo. Hindi yan In bilo-bilo. Maguindanon, it's sindol. Sindol In sa our inyo? language, yeah. Binignit. Binignit sa Bisaya ni ha, Bisaya. Kayo. Yan. Ano to siya? Nami kayo. With nangka. Yan, bilog. May langka, may kamote, may gabi, may sago. Wala pa, hindi Wala pa gata. Hindi pa Mamaya ng nalagyan. gata. Sinong bibili? Pre-delivery. Per-deliver, 10 per, Per pack? per pack, O per tuhog? Per tube. per Yung plastic. Yan o, sarap. Masarap Binignit. ang binignit. Sinong bibili? Yun naman, Pre-delivery. palitaw. Ang palitaw, no, lumitaw na. Colorful talaga siya. Langka, Okay, okay na ako. Kamuti, gabi. kamote, gabi, hindi pa nalagyan ng gata. Liter ang gata. Pero nahadugmok na gidlagyan Pero pag ng saging. nalagay na yung lahat may love, lagyan na natin gata. Ee. Sarap. Gusto ko na kumain. Kadugayan na imong kamot mo malunod. Di ba, Buti? Kala ninyo, no? Sa Pilipinas lang mayroon ng ganito. Holy Week kasi. Holy Week daw. Holy Monday. O, di guys. Yung mga kainday, oh. Ito yung aking ginawa na. Bela-bela. Eh, di ba? Wala na yung nangka. Huwag mo na hanapin na sa puno. Ako may loves. Anong ikaw? Bakit hindi mo ako pinicturan? O, sige, Budi. Say hi, Budi. Hello everybody! Sino magpa-deliver? Free delivery. Kao. Ang charap-charap. Pero wala pang lasa. Mamaya na, of course. Wala pang May love, si handa man yung asukal. Nandun yan, Sulok tatay, sa oh. Pilipinas. Deliver kayo. Andiyan namang mabait na tatay, oh. Maniho namin na mabait, masipag, yan siya. Nilolunod namin yan. Taga India. Sumama. Tawa si tatay, oh. Tinignan na niya. Come in! Ano tayo? Maligo ka nito. Pagal! What? Ah, pagal. Pagal, akiladi? Layo ko nang mag-ano. Bagal-bagal mo tayo. Tay. Gusto mo kumain tayo? Ang lapot na niya, no? Ang daming sago, di. Buhatin mga, di. Ano, di. Uy! Charip-charip! Charip-charip. Tayo? Charip-charip! Uy, alam mo ba kanina Hindi ko pa alam. saan kami nag-rides? I know. Sabi ni batang lalaki, wow, I like this road. Mag-iikot-ikot, tapon niya. Giikot namin niya kay may isang sasakyan man hindi siya makakross. Ay, shortcut siya. Nag-straight kami tapos doon kami sa ang garden ba? Mm-mm. Sabi ni namin, wow, ang ganda ng garden. O, di. Oh, I like this road. Sabi niya, Jaso? Wow, I like this room. Tapos tawang-tawa siya, oh. Nung maniho. Sabi niya, dito lang kasi ang alam ko. Busy talaga tayo.